What a nice mga brother, no? Isn't it amazing? Welcome to Magbulag na gihapon mo! Wala pa rin kayo! Wala pa rin kayo! Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Ay, ugayam galayaman ang nakanin dato tan kanigan ganason di kultura ang dilubong ugayam kinatid kan respeto dayaw kan kinapudno yamanan mi da kayun apahu. Taba. Saya ayaw upulo saya sige ayaw Welcome mga brother. It's time. It's kapon na pot. So yes mga brother, it's complete time. And hi for win. Brother! Hello, brother! So kompleto na tayo mga brother, and we're about to go to do ascending in the summit. And atong team mga brother, si Silang Sir, hi mga sir, and mga sir, and may palaka tayo sir. Tagalog palaka. Miss Pragman. Sponsored by ito, sir. Let us all be aware in the holy presence of God. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord God, Jesus Christ, we pray. Father God, thank you, Lord God, for this opportunity and for this chance, Lord God, na makaan mo tayo ng Lord God, for the safe travel, Lord God. Also, Lord God, we pray for our safe journey, Lord God, to the summit of Mount Pulag, Lord God. This was planned months ago, Lord God, and karon Lord God, nahitabo na dyan, Lord God. Thank you, Lord God, Thank you, Lord God, for the fine weather. We pray, Lord God, that continually, Lord God, in our and hopefully, Lord God, we pray now we would be able, Lord God, to witness, Lord God, you're one of the most beautiful masterpiece, Lord God, the Sea of Clouds of Mount Pulag, as well as the mountain itself. Father God, we pray, Lord God, that may you guide us, protect us, enlighten, and bless us, Lord God, as we climb, and bring us also safely down, Lord God, after this. We pray in your most holy gracious name, Lord God, Jesus Christ, amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins,
as we forgive us trespass against us. And deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good luck to us, guys. Okay, let's go! Yes, mga brother, start na atong angat, mga brother. Yes, 5 minutes na lang and we're in the summit. Bita mga brother. 5, 4, 3, 2, 1. Kami sa summit. Yes, mga brother. I know, di po ninyo makitaan. Di po kita ninyo. Nagatan-aw ra mo dira. And nag-start me wake up mga brother 12 midnight. And because we are going to prepare, and it's said nga it's best mga brother nga mo climb this time because maabot mi sa summit later mga 5 na, so hopefully makita mi sa sea of clouds and the sunrise. So let's go to the trail. It's time. Woo! Yes, mga brother. Na abot ta karon rin sa Camp 1 mga brother. And okay on trail. Panington ka mga brother. So kompleto na ang tropa. Pahulay mi karet mga brother kay Sister Liling mga brother. Tulog na mga brother. So Liling. Yan brother, si Liling. Brother! Hello, brother! So yes mga brother, quiet lang tayo mga brother kasi marami tayong mga kaibigan dito mga brother. And mga brother. Hey, mga siyang bye. Nandito na kami. Ay, pwede na oh. Ay, brother. Mga kasama nito mga brother. Ang gaganda mga brother. Ikaw na nga pala ang hanap-hanap para pap. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para pap, na kahit magpanggap di matatagong. Ay, shout out! Anong pangalan niyo, ma'am? Pangalan ninyo? Maganda ako. Jean, number mo, ma'am? Ay! Oh. Oh, sige mga brother, Bisaya na tayo. Yung kasama mo, ma'am. Ay, kasama mo, ma'am. Ikaw na ba si Mrs. Right? Ma'am, single, ma'am. Single to si Daryl. Malakas tumalon. Na! Pag naging boyfriend mo to, talon-talon kayo umaga hanggang hapon. Dumaguete. Asa sa Dumaguete? Yung mama ko taga Dumaguete. Asa dapat Dumaguete? Bayawan. Silingan lang yung Dumaguete. Sumpay lang yun sila. Pangalan ng mama mo, ha? Sa mga 4 towns after Dumaguete. Mga 3 hours pag nag-bus ka. Bakong Dawin, Shato, Santa, Sabongita, Bayawan. 6 Ngayon may dahilan ka na para magbakasyon ulit doon. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para pap, na kahit magpanggap. Ay, si Miss Jean. Ay, Jane. Oh, si Miss Jean. Yes, Miss Jane. Yung katabi mo, Miss Jane. Ay, babay. Hi mga brother. Magandang gabi mga brother.
Anong trip nyo dyan mga brother? Food trip. Food trip. Isn't it amazing? Sa Facebook, Ronescape. Pero mga Bisaya, makaintindi kayo ng Bisaya? Hindi. Pero yun, for your convenience naman, sa lower part ng video, may yung nasa sign language, yung ganon. Oh, yung mga vlog. Okay ba tayo doon? So yes mga brother, cleared na to ni sila, mga hiker po mga brother. Galing Bulacan. Saan na yung mga flower ninyo? Flower? Kasi sa Bisaya, bulak flower yun. Isn't it amazing? Bulacan came from Burak. Gusto nyo bang matuto ng Bisaya? Yung pag may kaibigan ngayong Bisaya ba, tapos crush ninyo, then Bisaya na maganda. Baho kog lubot. Yes, baho kag lubot. Ay, uy. Ito si Jean. Si Jean, uy. Ay, sige. Yes. Sino to? Anong pangalan mo, ma'am? Feby. Pag may crush kang lalaki, sabihan, mabaho. Baho. Ay. Iba. Asa? Sisiraan ka pa sa crush mo. Ay, sorry. Okay po, yun lang po. Maya, continue tayo. Sa baak eh. So yes mga brother, minimize mo ta mga brother. Minimize, pagkamay. Minimize. Anay lang tayo. Nasi minimize mga brother. Nasaan na yung coca costume? Hindi, nawala na kasi ang init na. So yes mga brother. Wala ko ni mga before and after. Later. So yes mga brother, kasama natin ngayon si Miss Lia. Kami ngayon nasa obligado na mag-Tagalog kami mga brother para kailangan para magkaintindihan kaming lahat kasi pag hindi magkaintindihan wala. Hindi hindi magkatutuluyan. Pag hindi magkaintindihan. Kaya dapat mamigay ka ng lollipop. Ang lollipop. Sarap ng lollipop. Ay! Buti na lang. Thank you. Oh, Miss Vlogger. Shout out Sagada. Dahil sa'yo. Ako yung nangarap. Palagi na akong pumupunta dito sa bukid. Oh, Miss Vlogger. Shout out Sagada. Ay, ugayam galayaman Hannakanin nandat dato Taim kanigan ganason Di kultura ang dilubong ugayam Kinatigkar kan respeto Dayaw kan kinapudno Yamanan mi da kayun apahu Ay ugayang galhayaman Ot yan nagdatimpo Unman isot ako
wake up, what do there? Is this even real? Only thing that kept my heart beating. Don't miss a thing, so stay wide awake. Only come out at night, but we're still looking for a sign. When I wake up, oh, I can't help but to wonder, is this even real? And we can't see the stars. I just wanna see the stars. Only coming out at night, but we're still looking for a sign. When I wake up, oh, I can't help but to wonder, is this even real? Come out at night, but we're still looking for a sign. When I wake up, oh, I can't help but to wonder, is this even real? Can't see the stars. I just wanna see the stars. With the stars falling down. I just wanna see the Nice mga brother, no? Isn't it amazing? Isn't it amazing? So yes mga brother, so nahuman na ato ang iskamo sa Mount Pulag. And next na pong atuan na ito mga brother pa ato takaron sa Buscolan. I don't know kung sa'yo may tabo dito ron. Basta maglingaw-lingaw rin punta mga brother. The best ang experience dito sa Mount Pulag, ang among gistihan, ang mga tao, accommodating kayo mga brother, and makabusog kayo sa kuan brother sa mata ning view dito sa Mount Pulag mga brother. Oh my god, I recommend nga anhin mo dito mga brother, and I'm planning to go back here soon, poon mga next year na mga brother, para suliton na po ang iskapo diri mga brother. So kita-kita niya mga brother. So kung nag-enjoy mo sa video na to, click here. Yes mga brother, shout out ta sa atong mga ka-brother, si Brother JM. Brother, shout out. Hopefully makaadto mo diri, maka-anhin mo diri sa Mount Pulag. Sulit jud kayo inyo ha. And then si Chanel, hi she. Welcome. Anira niya po, I know na may mga plano. Okay, shout out. Nasa puso, sa
was so loud.